dito sa kabila. Okay. Ayan mga boss, oh. Gloria Builders. Okay, so ayan, dito na tayo mga boss. Pababa na natin scaffolding. Okay, magagamitin na sila. So habang napares yan. Okay, good morning sa inyong lahat mga boss. Welcome back to my channel. So ayan, mag-start na po tayo dito sa Tarlac City project. So ito po yung unang araw nila. Ayan, kasama na natin sila Ton, yung tropa niya, yung tropang gata boys. Ginataan boys. Ayan. So ayan, nagbababa na sila ng mga gamit. Okay, so ayan, punta natin mga boss. Okay. So ayan mga boss. So ito yung mga materialis. Siyempre bumili na naman tayo ng ng gasol para paglulutuan nila. May tira pa naman tayong bigas itong nakarang project natin. Saan yan? Ano sir? Okay. Okay. Ginataan boys. Ayan ang mga bote. Yan. Ayan natin yung ano. Tuloy na tayo. Yung drawing. Sir? Pick up. Bakit sir? Si Sir Jaime sir? Nag-LBN. Ano yan? 700 pieces yan. 700. Tara. Okay. So ito yung bahay. Okay, start tayo rito. So ang unahin natin sa taas muna daw. Kasi may bisita yata silang darating. So para hindi para hindi maistorbo. So dito muna tayo sa taas magumpisa. Okay, ayos. Okay. Ayan, kain muna tayo mga boss. So, paksiw na tilapia. Dami nang nadali yan. Walang gata to? Wala. Susunod paksiw with gata. Yung aso daw huwag kayong magapit-lapit. Mga ginataan boys. Gata boys. Ayan, mga gata boys. Okay na. Ton, hindi ka ba kakain? Okay na. At may lakad pa tayo. Papatay ng scaffolding. Ay, maaga bulat na siyang darat pag nagkawala yan.
Ano natin itong upuan? Huwag na. Iba na yung umupo eh. Puro gamit yung umupo kasi. Ang sarap ko sa anong ano, sabi ko eh. Ang sarap sa umupo dito habang kumakain, sabi ko eh. Iba naman yung pinaupo. Taas ng dito. Pagtatapong ko tong mga to eh. O di, ang ganda sana o, yan o. Aso ko yan, may aso dyan. Layo. May kaibigan ko yan, bibigyan ko lagi ng pagkain. Di pa natin yung aso na yan. Ay, huwag mo nalapitan to. Galit na galit yan pag nakain. Ano siya? Wild talaga. Piling lumapit yan. Yan, Tol, kita tayo, Tol. Man tayo sir. Tara, man tayo. Kan tayo. Okay mga boss. Yan o, wala. Ano? Yan dito o. May kumpa o. Okay, so alis muna tayo rito mga boss. So yung mga kasama natin kasi dito kailangan nila ng buy data. So isasubmit namin dito sa barangay. So ipapakita ni Sir Jaime kay Kapitan para alam nila yung mga papasok dito sa barangay nila. So kami naman ni Tonyo, pupunta kami sa Ordaneta para kumuha ng scaffolding. So wala kasi tayong bakanting scaffolding mga boss. Kaya kukuha tayo. Okay, so andito tayo sa Keeping Village. So duman lang tayo saglit dito kasi madadaanan din naman. So andito tayo ngayon. Tignan natin, i-update lang natin mga boss. Ayaw. Apo. Okay. Ay. Mga boss. Okay, dito na tayo. I-update natin mga ginawa nila rito. Okay. So ayan na mga boss. Dito na tayo. Okay. So ayan o, pagmasilya na sila rito mga boss. Ayan o. Tapos dito, okay na, nakapagmasilya na rin sila rito. May kornisa na rin. Yung mga ceiling rose ilagay nyo dyan. Nagawa na doon. So ito naman yung ginagawa nila ngayon. Okay, so bawat kwarto may design. So pati dito meron din. May design din dito. Okay. Okay. Ayos. So kinikwento na ni Jerry yung pupuntang ilaw dito. Yes. Tatlo kayo rito? Oo, dito. Apat din sa kabila. Saan kila? Ha? Saan to? Sa tuwag? Sino nandun na isa? Si Marta. Tsaka si? Tantan. Toto. Mabit punta si Tantan doon. Nagpagpalit sila para matapos sa tao. Sabi nila. Si Kuya Barang sabi namin. Nagpagpalit siya. Sabi si Bilo. Para siya. Okay. Okay. So yan lang mga boss yung update dito sa project natin sa Keeping Village. Siyempre i-update ulit natin ito. So siguro pagdating ko na lang. So bukas kasi alis na ako. Alis kami. Magbakasyon kami sa Davao. Okay. So pag kumuha kayo ng materialis doon, ilista nyo lahat ng materialis na lalabas na kapapasok. Lista nyo doon. Okay, so tara na ton.
Pupunta nga tayo dun sa Ordaneta. So tingnan natin kung makadampa tayo sa project. So may babayaran kasi tayong utang doon. Utang ng Gata Boys. Okay, let's go. Okay, so ayan, dumaan tayo rito sa project mga boss. So magbabayad tayo ng utang dito. So may utang pa tayo kay nanay, yung utang ng Gata Boys. So tingnan na rin natin, i-update natin yung project natin dito. So andito si Furniture Boys Vlog. So ayan, naglagay sila ng pintuan. So iniba nilang style. So bayaran nga muna natin. Bayaran mo nga ton. Ano na yun, no? 3,000. Okay, so ayan, no? Kasi wala yata si Furniture Boys Vlog, ah. Okay, so ayan na mga boss. Ayan, no? So ayan, pinalitan na nila yung ukit-ukit. So pinatungan na lang nila pati dito sa kabila. Okay na. Ayos. Tapos yung pintuan, ito na, may bago na silang nilagay. Ayun. Buddy, kamusta buddy? Buddy! Yumakap niya eh. Buddy! Yumakap sa'yo? Namiss ka niya. Nagulat siya eh. Buddy, andito ka na buddy, sabi niya sa'yo. Ano? Okay na, ganda, no? Ano na lang to, pintura ka lang. Ang ganda, inalis na yung mga ukit-ukit. So naging modern na siyang tingnan. Oh, Furniture Boys Vlog in the house. Kamusta? Ha? Kamusta? Ay, si Furniture Boys Vlog in the house. So yan, saya po yung na gano'n dito, gumawa sa inyo, nirecommend ako. So anong kahoy yan? Sir? Kindray na mahogany. Mahogany, kindray na mahogany. So ayan, ibigay ko na lang po yung Facebook niya sa inyo kung sakaling magpagawa po kayo. So may recommend ako po sa inyo, siya sa inyo. So pulido po yung pagkagagawa niya. So babalikan pa natin ito kasi pipinturan niya pa ito. Ate. Oh, bade. Ha? Ha? Base color pa lang yung... Pasilang kita. Teka. Namiss kita eh. Hindi ko nakita sila bati. Oh, bade, namiss mo ba si Ton, bade? Hindi niya nakita yung iba kong kasama. Oh, yung kasama mo, namimiss mo na ba? Yung mga ibang body mo? Hindi pa siya lang sila rito. Oh, wash up. Saan na sila bati? Nandun, sa kabila. Sama ka kaya sa amin, bade? Sama ka sa amin, gusto mo makita? Hindi. Kayo. Bakit nandiyan ka na naman? Hindi. Tapos ayaw ako pala ka rin. Wala. Kaya ka ng takbo. Oh, ano? Mama susi yata. Nalagay yung utang na eh. Ay, utang. 2,509. Ayos ba, bade? Namiss mo na ba sila? Anong mensahe mo sa kanila, bade? Kila bade mo doon. Anong masasabi mo sa kanila? Namiss ko na kayo, sabihin mo ah. Uwi na kayo rito, sabi mo. Sabi mo rito para mapanood nila. Kuna? Oh, uwi na kayo rito, bade, sabi mo. Kayong bati dito. Namiss ko na kayo, sabi mo. Umpisa na kami. Ano? Sino ba yung paborito mong bade doon? Anong pangalan ng paborito mong bade? Bati. Oh, bade. Oh, bade lahat. Padaling ko na yung tuyo na eh. Tapos natin namin dito. Yan ang best ng mga bata, yung mga kasama natin dito nagtrabaho. So ito lagi kasi laging kakwentuhan ng mga kasama natin. Kaya nung dumating si Ton kanina, yumakap kagad si Buddy. Na-miss niya si Ton. Nasa yung ibang ginawa mo, sir? Naka-base color pa lang eh. Hindi ko pa na-steam. Ayos. Ayos bati. Diyan ka lang muna, Buddy, ah. Habang ako, binabaklas ko yung barnis.
Ang ganda mo para ano, dumami yung kliyente mo. Hinabak-bak ko to, pinalilitaw ko yung kahoy. Oo, ito lang ganyan. Ito, naka-base color. Ayos, naka-base color. I-stain yun ng ano, yung design. Nasaan ba yung design? Ano yung ano nito, matte lang? Matte lang yung ano niya, yung finish niya. Nakamat lang siya. Matte, hindi makintab. Ano, ano yan? Tawag dito? Kintab. Polyurethane eh. Polyurethane. Pinasuggest ko nga, hindi na uso yung magintab ngayon. Mas maganda yung ganito lang yung dating. Medyo elegante, sabi ko. Yan, magiging ganyan yan. Ito pa lang yan. Tapos ito. Ito niyan yung unang apply. Tapos ito yung pangatlo. Tapos sanding sealer, panay sealer. Ayun. So ano yung proseso mo dyan pala? Ano yung unang gagawin? Siyempre nagliha tayo tapos Binakbak ko yung dating barnes. Tapos spray ng sanding sealer, liya ng 150. Tapos spray na naman ng sealer, liya ng 240, ganun. Tapos yun, spray na ng base color. Ito yung mixture niya. Pagkatapos ng base color, 2 beses to. Yan, inipit ko na naman yan ng ano, sanding sealer, naipit na naman yan. Tapos i-stain to. Ito muna. Pag na-stain yan, iipitin na naman ng sealer. Para pag ito yung in-stain mo, sigurado may lalagpas dyan, di ba? Pwede mong punasan kasi naka-sealer. Hindi na masisira yung dati mong stain. Kasi nakaipit ng sanding sealer. Okay. Yun lang mga boss, para magkaroon lang kayo ng idea. Ganda mo Oo ba? Para ano, babalikan ko yan. Huwag kang magpakampante. Talagang i-check ko yan. Oo ba? Para may promote natin yung business mo. Para dumami yung kliyente mo. Mas maganda yung maganda kaysa yung mabilis ka kang kumita. Hindi naman satisfied yung nagpagawa. Importante yung magpapagawa. Kasi yung mga magpapagawa, ang ano kasi dyan, yung mismo nagpagawa sa iyo, sila na mismo yung magre-recommenda sa inyo. Yan Kahit yung nga sir, ano, nagtatanong ng pinto din eh. Pagkatapos na lang yan, sabi ko medyo mahirap pa yung labanan sa mga pinto dito. Sabi ko, babakbakin pa. Okay. Bade. Bagong body Ako na yung bagong body nito. No. Body na kayo, no. Body na tawagan ninyo, no. Ayos. Aper. Aper. 1 plus 1. 2 po. Ang galing Kailangan Tara. 20. Tingnan nga natin yung sa taas. Tingnan nga natin yung sa taas, mga boss. So pati ito na ano mo na to? Gagawin mo na rin to? Oo. Okay. Ayos. Ganda mo. Para dito may mapaya. Bakbakan yung ano. Okay, ganda. Ano na nahulog Susi. Susi, ayun, tingnan natin mga boss. Ang ganda rin ang pagkagawa. Sara ko. Okay, isara mo. Ayos Hindi na makakapasok yung langgam. Oo. Andiyan ka pala sir. Oo. Pasok ka. Happy birthday. Hindi na makapasok yung ano, sa pit na pit niya mga boss, hindi na makapasok yung langgam. Ganun katindi mag ano ng ano magsukat. Okay, so tara. Yun na. Ngayon. Sa ganda mo para hindi ako mapahiya. Para sama ka na sa Team Maclagonillo Vlog. Pwede na mag-apply na sir. Oo, pwede na. Lahat ng project ko, ikaw na yung recommenda ko. Gaya nito, yung nag-stainless dito. Na ano sila. Magpapagawa pa sila doon sa taas. Wala naman si Junior. Ano namin kanina ante? Ay, nakasama. Na salubong namin. Nasalubong ko, sabi ko pupunta kami rito. Dumaan kami kasi pupunta kami Ordaneta ko ng scaffolding. Lalagyan namin doon sa project namin ngayon. Ay! Ano? Tingnan mo, takbo kayo pag
Bade, huwag kayong mag-away, Bade. Dalawa na kayong mag-body dyan eh. Namimiss mo na ba sila? Saya sama kay sir. Ang tataray na yung apaya ako may tao si Bade. Sabi ko. Yumakap ka kanina eh. Si Bade. Ano, sama ka na sa amin, Bade? Apa. O, halika na, magpalit ka na. Yung kasama mo ngayon sir, nung pumunta tayo dito, yun yung umuwi na. Bade. Sama ka na sa amin, Bade? Apa. Wala naman doon. Pinag-anong ko lang sa mga halaman ko dyan. Ay, tara na mga boss. Kung may kabady kayo dyan. Hindi namin kabady yun. Okay, tara na kami mga boss. Bade, Sama na daw kayo. Sama daw kayo. sama ka? Sama kayo? Ay, tara na. Punta kami doon kila Bade mo. Nakawa na pa si Bing. Magpalit ka na ng damit. Magpaalam ka lang kay mama mo. Magpaalam ka lang kay mama mo. Punta kami kila Bade, sabi mo. Doon na kami titira. Shout out po sila buddy. Sabi mo. Shout out po sila buddy. Huwag sasama. Huwag sasama daw, iwan ka na lang. Oh, pasyal na lang sila dito, Bade, sabihin ko, no? Wala nang pasama. Oh, ano sasabihin mo kay kila Bade mo? Anong sasabihin mo? Para mapanood nila. Sabi mo daw. Ano sabihin mo sila kay Bade? Wala. Uwi na kayo, Bade, sabi mo. Bye, Bade. Bye, Bade. Bye-bye, Bade. Sige, ante. Sige, sir. Ay, sige na. Kung tayo mga bata nung dumating si Ton. Yumakap pa eh. Napamahal na rin sa kanila eh. Bye-bye. Bye-bye, Bade. Tara. Nagulat siya eh. Okay, so ayan, nandito tayo sa Viloria Builders. Sa scaffolding and accessories. Ayan. Okay, tama naman yung sa may Google Map. Saan tayo? Doon yung araw. So ayan, yung catwalk nila 1,230. Tapos yung scaffolding, ma'am? 1850 po. 1,850 yung isang set ng scaffolding. 1,230 so 1,230 dito mga boss. Tapos doon 1,850. Sige ma'am, may discount pa ako? Fix na po yun, sir. Sige. Nakababa lang kasi. Sige pa. Magkano na ba lahat? Ano yan? Meron na kasama. May kasamang pin. Only 4 sets, sir, at 4 catwalk. Oo. Sir, pwede ilipat po dito yung Yung sasakyan. dito? Opo. Sige ma'am. Tapos doon po yung table sa office, sir. Sige ma'am. Isa na lang po. Okay. Okay, so mura na rin yung tinda nila dito kung kaysa magpagawa kayo. Ha? May nakausap na po kayo dito. Si Ma'am Danica. Okay. Thank you. Ayan mga boss. Lang po. 4 sets. Magkano ma'am? Bali, 1,850 isang set, sir. Magkano na lahat? Ano po ilalagay natin pangalan sa resibo? Mac Lagunilla. Mark Lagunilla. Mac Lagunilla. Ay, Mac pala. Mac Lagunilla. Ordaneta lang kayo, sir? Tarlac. Sorry. Kami ganyang iba. Sige. 12,320 mga boss. Yes po. Ayan.
Ma'am, pwede ko bang ilagay yung ano nyo, number nyo rito sa vlog? Ayan, kay Ma'am Danica sa mga gustong mag-inquire sa scaffolding. So nagtitinda rin daw sila ng ano, na Siparlings. May tubular din yung pala silang tinda rito, baka mas mura. So i-send sa akin yung yung ano, yung price list nila. So subukan natin i-plus dito sa screen pag nakuha ko. Okay. Okay. So mga boss, oh. Viloria Builders. So dito lang kayo ano, kung gusto nyo mag-inquire. So yun yung pinakita kong number doon sa screen. So tawag lang po kayo dyan. So mura yung tinda nila rito. So pati yung mga Siparling siguro mura rin siguro ito. Okay, so nakakarga na yung ano natin mga boss, yung scaffolding na binili natin. Ayan na. Ayos. Okay. So mga boss, tara na. Naikarga na nila. So expressway na lang tayo para mas mabilis kasi may lakad pa tayo. Pasyalan pa natin isang project natin kung aabot pa. So time check 2:30 na 2:30 PM. Alas 2:30 ng hapon. Okay, let's go. Tuwang-tuwa na naman yung mga ano niyan, Gata Boys. Bago yung scaffolding nila. Okay, so ayan, dito na tayo mga boss. So baba na natin scaffolding. Okay, may gagamitin na sila. So 4 na pares yan. Okay, so andito na rin yung board. So nagbaba na rin sila. So 100 lang kasi na-deliver nila kahapon. Yes sir. Ibaba nyo na? Opo. 100? Opo. Okay, so tingnan natin mga boss. 200 na yung board doon. Hindi po. Okay, so yan na yung mga board, oh. Okay, ayos. Ayun, wala silang nagawa rito. Kaya ano lang, nag-nivel lang sila kanina. Saan? Okay. Okay, so katanayan na na-receive ko na yung board. Okay, kaya mga boss, so dito ko muna tatapusin yung vlog for today natin mga boss. So babalitan na lang namin kayo. Babalitaan i-update na lang namin kayo mga boss dito sa project natin sa pagdating ko. Okay, so dito kasi December, so maraming bakasyon din sila yung mga magtatrabaho. Siyempre magbabakasyon din sila, Christmas tsaka New Year. So mga ilang araw lang naman sila magtatrabaho rito.
Tapos baka January andito na tayo, i-update na natin tong project natin. Okay, so maraming salamat po sa mga nanood ng video natin, sa mga laging sumusuporta sa channel natin. So huwag nyo pong kalimutan na mag-like dito sa video natin mga boss. Siyempre mag-comment na rin po kayo. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.